Hello guys! Welcome back to my channel. So, nandito tayo ngayon kasi magre-repat tayo ng mga halaman. So, matagal ko na dapat gagawin to. Kaso nga lang, yun, medyo busy sa tindahan, sa garden shop. Ngayon, meron tayong time para magrepat. So, ang gusto ko ay i-share sa inyo yung mga plants kung paano ko sila nire-repat. Okay guys, ito yung mga halaman na ire-repat ko. So, ang kailangan natin sa pagre-repat, syempre, ang ginagamit ko is yung loam soil. Ayan. Loam soil, kailangan natin ng Cocopeat. Ayan, may Cocopeat pa ako dito. And, mga pots na gagamitin. So, ito yung mga plants na ire-repat ko. Meron akong mga begonia. Actually, nakapag-repat na ako kanina. Na-irepat ko na yung mga kalya lily. So, ang hindi ko na lang na-repat ay yung begonia. Ito. Ayan. Ito na-repat ko na tong isa. Hindi ko na na-share sa inyo kung yung ginawa ko. And, syempre, itong mayana na iba't ibang klase. So, ire-repat natin yan. And, itong pine tree ko. At meron pa na isa pa tayong plants. Mamaya na lang. So, yan. So, start na tayo mag-repat. Paghahaluin ko muna yung aking loam soil. So, ganito yung itsura ng loam soil namin. Actually, susupply kami ng loam soil. Yan, since kami ay merong garden shop, then ihahalo ko ngayon itong Cocopeat. Ito yung ginagamit ko pag ako ay nag-repat. So, another loam soil. So, ang purpose ng paggamit ng mga Cocopeat ng ipa is para hindi masyadong madikit at hindi masyadong masakal ang halaman para buhaghag siya. At the same time, madaling makakilos sa ugat ng halaman. Ayan. So, based naman dun sa experience ko, sabi nila, yung ipa ng palay daw ay nakamamatay ng halaman. So, based naman sa experience ko, hindi naman. Hindi ko pa siya na-experience na dahil sa ipa namamatay yung roots ng plants. Kaya ginagamit ko pa rin siya. Based on my own experience lang po pero not sure sa iba kung bakit namamatay yung plants. I-mix ko. Ito ang gagamitin kong soil para sa aking mga plants. Okay, let's start. Okay, simulan natin dito.
yan, kailangan na natin siyang palitan kasi makikita nyo meron na siyang mga yan, may mga insect na siya. Kailangan kong tanggalin niya mga lupa na yan. Then, tingnan ko kung hugasan ko pa. Ayan, tapos na tayong mag-repat ng ating mga plants. Actually, hindi ko natapos lahat kasi kinulang ako ng soil and kasi may stock naman kami ng soil. Ang problema, may bumili and wala akong mautusang kumuha ng soil sa warehouse. Kaya dito ko na muna tatapusin yung aking review or yung video ko about sa pagre-repat, yung pag-share ko ng plants na nirepat ko at kung paano ako mag-repat. So, sa other video ko, ipapakita ko naman yung tungkol sa mga succulents naman. If you like my video, please like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell for para updated kayo sa mga bagong video na ina-upload ko. Thank you. Bye-bye.